Good afternoon. Ay, good afternoon lang. Hindi niyo po masagot. Good afternoon po. Kunin niyo yung pinadala ko sa inyo yung problem sa yun lang di-discuss natin. And last meeting, so next week na yung exam nyo, ano? So your schedule ay July 14, 12 to 2. Tama? Ay, ano na? Tama ba yung schedule nyo? July 14, 12 to 2? Yes po. Yes po. Okay, sige. So, nako, hirap po noon. Dalawang section kayo, magkasabay. Yan gagawin ko. Ngayon, sandali lang tayo at ako'y babalik pa sa school. Nagbibigay ako ng exam ng 4th year eh. Bakit sinabay nila yung 4th year sa klase ninyo? Hi. Ayan. Okay, so, sino gusto mag-discuss? Problem number 1. Ha? Ay, mali, anak ko. Kinain na naman. Ano ba yan? Nakakainis ka. Sino gusto mag-discuss? Wala. Ano ba yan? Sige. So, sa number 1 po, ang hinahanap is... Ayan. Di-discuss. Wait lang. Ay, wait lang. So, break-even point po ng Basic Illustration Corporation. So, total fixed cost divided by contribution margin per unit. So, 100,000 divided by 25 minus 15 po. So, magkano na lang contribution margin? Sige. 10 po. Okay, so? Tapos po kung percentage is 40% po. So, that is, anong question na yon? Yung 40%. Kasi yung number 1, hinahanap lang, ay break-even point in units and in pesos. So, yung percentage mo, nandun na sa number 7, ha? Okay Number po. 7 yun, okay. So, kano tinatanong? Okay, sige, number 2. Break-even point units So, po ano is sagot mo sa number 1? 10,000 po sa units and 250,000 po in peso. Okay, next, number 2. Number 2. Ano yung tanong sa number 2? Continue, ha? Tapusin mo lahat. Sa number 2 naman po, may desired earn profit po siya na binigay. So, 200,000 plus 100,000 divided by 10. 20,000 lang yan. Sorry, ma'am. 20,000 plus 100,000 divided by 10 is 12,000 units po. And Okay, pag peso po, 12,000 units. 300,000 po. Pero units lang tinatanong, ha? Kung ano lang tanong. Wag yung dadagdagan, no? So, pag-aralan niyo yun. Kung ano lang yung question, yun lang ang tanong sagutin, ha? Kung minsan, pag dinagdagdagan niya, lalo kayo mamamali. Units ang tanong. So, 12,000 units. Sa number 3 naman, paano? Number 3. So, ang kaibahan ng number 2 sa number 3, yung number 2 is income before tax. Yung number 3 is income after tax. So, sa number 3 po, meron siya na desired after tax na 21,000. So, kukunin po natin yung desired before tax para makuha po natin yung required contribution at required sales po. So, sa desired before tax, 21,000 times 100 divided by 70 since 30% po yung income tax. Okay. So, ang sagot po is 30,000. Now, the contribution is yung 100,000 po na fixed cost plus 30,000 na nakuha natin equals 130,000. Tapos, natin yung required sales, 130,000 divided by
40% equals 325,000 po. O, units uli ang tanong dyan, no? Sorry po. Units. Po. So, you divide 130,000 by contribution margin per unit. Oh, per unit, ha? O, ilan ang units? Ha? Ilang units yun? Ay, nawala na siya. O, ilang units yun? 10,000 po. 13,000. Kung ano yung tanong, yun ang sagutin, ha? Opo. No. Okay, next. Yung number 4 tsaka number 5, pareho lang yung computation yan, ha? Yung number 4 is amount in pesos. Amount of sales in pesos. Ang number 5 is amount of sales in units. Kasi dito sa number 4, ang tinatanong is 8% of such sales. Number 5 naman, ang desired profit is 2 pesos per unit. So if the selling price is 25, sa number 4 tayo ha, and 8% is computed based on selling price, ilan yung 8% ng 25 pesos? 2 po. 2 pesos. So yung number 4 tsaka number 5, isang computation lang yan, ha? So anong sagot nyo sa number 4 in pesos? 312,500 po. 312,500. No? Tama? And in units, you divide it by 25 pesos per unit ay ilan? 12,500 units Okay, po. 12,500. Nakuha ba ng lahat yon, ha? So kung hindi nyo nakuha yun, ang pagkukompute noon, palagi ang equation lang naman dito is total contribution margin is equal to fixed cost plus desired profit. No, kung mayroon desired profit. Kung break-even naman, total contribution margin is equal to fixed costs. So, ang contribution margin natin ay 10 pesos per unit times number of units. X, yun ang hinahanap natin. Ano? So, 10x is equal to the fixed cost of 100,000 plus 8% of 25x. Ang 25x is yung selling price times 8%, kaya 2 pesos nga per unit. So, simplify natin, 10x, that is the contribution margin, is equal to 100,000 plus 2 pesos profit per unit, 2x. So, lipat ang 2x sa kaliwa, 10x minus 2x is equal to 100,000. So, the number of units is 12,500. Number 5 yun. And then number 4, multiplied by 25, selling price, 312,500. Okay, number 6. Sino nagdi-discuss kanina? Number 6. Ha? No, number 6. Number 6 po is margin of safety naman. Oh, So, ilang units? units, actual sales in units po natin is 11,000 yung given. Tapos BEP Oh. sales in units is 10,000. 11,000 minus 10,000 equals 1,000 units po. Okay, and then in sales? 25,000 po ang Okay, 25,000. So, given the margin of safety of 1,000 divided by the actual sales of 11,000, the answer to number 7, margin of safety ratio is ilang percent? 9%. 9.09. No, 9.09. Pagka hindi eksakto, at least 2 decimal places, ha? No. Okay, next. Numbers 8, 9, and 10, gagamit na yan na. Yan na yung tinatawag na sensitivity analysis. Ano? Yung sensitivity analysis ay analysis ng change of gross profit
given changes in volume, in amount of fixed costs, and in amounts of the selling price or the variable costs. Bakit pa yung magtuloy nito printer ko ngayon pa nagloko-loko itong sa ito? Bayan, teka sandali ha. Ay, 7. Bakit 7 kasi? 8. Okay, number 8. If selling price will increase to 30, so tataas din ang contribution margin, ano? So the effect is a lower number of units to break even. So ilan ang break-even point sa number 8? If selling price will increase to 30. Ha? Ilang units? Ay, bilisan nyo. At ako'y pupunta pa ng school. Ha? O anyone? 6,000. Ilan? 67. 6,000 ha? Hindi 6 points. Sorry po. Ay, ano ba yan? Ako. Tama ang computation nyo. Mali naman interpretation nyo ha. 6,667. No. Units. Sa number 9 naman, pag tumaas ang fixed cost, ang effect niyan ay tataas yung break-even point. No. Kasi contribution margin, ang hahanapin yung contribution margin will be higher. So the answer would be increase. Will increase by how many units? Sa number 2,000. 9, 2,000. And then sa number 10, pag tumaas ang variable costs, ang effect niyan katulad sa number 9, ano? Tataas ang variable cost, bababa naman yung contribution margin. So the effect is a higher break-even point. So ilan ang break-even point? If variable costs will go up by 5, ilang units na ang break-even point? 20,000 po. 20,000. So the question sa number 10, ilan ang increase? 250,000 pesos po. Okay, or 10,000 units, no? Or 10,000 units. So, kapag walang nilagay kung ano ang kinakailangang sagot, you may answer in units or in terms of peso sales. Okay, number 2 is multiple product. No, multiple product. P1 sales for ang sales mix 3:2. 3:2. So, kung kukupitin niyo yung percentage, sales mix ratio, 3/5 kay P1 or 60%, and then 2/5 kay P2 or 40%. Paano kino-compute ang weighted average contribution margin per unit? So, that is in amount of pesos, ano? Pag sinabing per unit, pesos. Paano kino-compute ang weighted average contribution margin? Ha? You use the sales mix ratio based on sales, based on number of units sold. Ha? The sales mix ratio based on the number of units sold. So that is 60% for P1 and 40% for P2. And then you multiply the contribution margin of each product by the sales mix, by the sales mix ratio. So for P1, contribution margin is 6, no, 20 minus 14, 6 times 60%, 3.6. And then for P2, 24 minus 20 is 4 times 40%, 1.6. So the weighted average contribution margin per unit is 5.2. Tama ba? Ay, ano na. Walang sumasagot, sabi ng bilisan. O ano, tama ba yung 5.2? Yes po. Okay. So based
on the weighted average contribution margin. Ilang units total ang dapat na mabenta? 5.2 po. Yun yung weighted 45,000. contribution margin. 45,000 po. Ilang units ang dapat na mabenta? 45,000 po. Okay, 45,000. So out of 45,000, ilang units si P1? Ay, bakit ba ganito? 27,000 po. Okay, and then P2, wait, pare-pare. 18,000 po. 18,000. Ilan ang total sales noon? Ha, ilan ang total sales? Oh, ilan ang total sales? 20,000. So, 27,000 for P1 times 20 is 540,000. And then for P2 would be 432,000. Ano? Total of 972,000. Mali-mali ang aking print. Mamaya na nga lang. Lalo nagkakaloko-loko. Okay? So, sa number 3 naman, ang hinahanap ay weighted average contribution margin ratio. Ratio ha, ratio. Anong pagkakaiba nito sa number 1? Sa number 1, to compute the contribution margin per unit, the sales mix ratio is based on the number of units. No, kaya 3:2. Sa number 3 naman, the sales mix ratio is based on the peso sales. So, kay P1, ang peso sales niya, 3 units times 20 per unit ay 60. No, 60. And then, si P2, 2 units times 24 is 48. So, ilan ang sales mix ratio kapag ganon? 60 to 48 ang peso sales. O, ano na. Ilan ang sales mix ratio? Seven, 8, 10, 11, 12, 18, 14, 15. Ilan ang sales mix ratio? 60 to 48. Ano? Ang peso sales. So this is mali. No? Ang sandwich. May one. Nasaan? Oh, anyone? Ha? Pare-pareho na print ko. Ay, wala na sumagot. Ayan ko itong mga basic na to eh. Seven. So, wala yung 8. Ay, naku, all out na nga, all out. Wala na. Hindi ako na-exam na pang 4th year. Hindi ako na-exam na pang 4th year. First year. First year. Eh, kasi ulitin-uli niya sa 4th year eh. Bibigyan ko na exam na pang 4th year. Ay, ano na? O ano na? Wala na sumagot? Mr. Perez, ilan ang sales mix ratio? If based on peso sales amount. Kay P1, 20 ang selling price times 3 ay 60. Ay, hindi ba ako nadidinig? Mr. Beso.
1.25 po ba, ma'am? Bakit magiging 1.25? Paano niya ba kinuha yung sales mix ratio based on the number of units? Di ba 3:2? 3 plus 2 is 5. So kay P1, 3/5 ay 60%. Kay P2, 2/5 ay 60%. O ngayon ay 40%. O ngayon, peso sales naman ang gagamitin. Ang peso sales ni P1, kung 3 units yan, times 20, dahil hindi given kung ilan lahat ng units, di ba? Ay 60. Si P2 naman ay 24 times 2, 48. O ilan ang total noon? 108. So ilang percent si P1? 60/108. Ay, Marianong garapon. 74% po. Bakit magiging 74%? 60/108. Ano bang calculator ko? 0.56 po. 55.56. Hindi 0.56, ha? Sabi lang gamitan ng 2 decimal places kapag ka may decimal point. 55.56. O ilang percent si P2 sa sales mix? Sales mix ratio lang, hindi nyo pa makompute. 37.04 Bakit po. magiging 37? 100 minus 55.56, 37? Kailan pa naging 37 yung 100 minus 55.56? So kaya naman 48 divided by 108. Ano ba mga calculator nyo? Saan nyo pa pinagbibili yan, ha? O ilan? Pag nagawa kayo ng sales mix ratio, ang total 100%, ha? 55.56 yung isa, magiging 37 lang yung isa. Napunta yung diferensya. Ha? May kumupit. Oh. Palagi 100%. 44.44 po. Oh, 44.44. Ay, naku Diyos ko. Ano ba yan? Simpleng-simpleng math. Hindi pa magawa. Mariano. O ngayon, paano gagamitin yung sales mix ratio na yan? Contribution margin ratio ni P1. Contribution margin ratio percentage, ha? 6/20. Ilan ang contribution margin ratio ni P1? Kapareho din ito noong number 1. Kaya lang ang gagamitin dito, percentages. Ano? O ilang percent yung contribution margin ratio ni P1? 6/20. Ilang percent? 30 po. 30. O multiply by 55.56%. Ilan ang weighted contribution margin ratio niya? 16.67 po. O 16.67 or 0.16667, ha? O 16.67. Si P2 naman, ilan ang contribution margin ratio niya? 4/24 ay 16.67 multiplied by 44.44%. O ilan ang weighted contribution margin ratio niya? Ay, ano na. Diyos ko. Puro yata kayo mahina sa mata. Nag-accounting kayo. Puro yata kayo ano sa math. Ha? Nakakainis na. O ilan? Ayan na. Ayaw ko kayo dyan eh. Hindi ko kayo, ano na, bahala kayo sa exam. Gusto niyo yata, pati computation, ako pa mag-compute. Ha? Ano? Pati computation, ako pa mag-compute. Ay, bahala kayo sa buhay niyo. Nakakainis. 740.81 po ba? 740. Alam mo ba yung concept ng percentage, ha? Huwag kang lalampas sa 100%. Ha? Hindi kayo marunong mag-compute. 16.67 times 0.4444. Oh, ilan yun? 740 ba yun? Eh, wala pang 100% ang pang-multiply mo sa 16.67. Ibig sabihin, mas mababa sa 1 yung sa 100 ang makukuha mo, ha?
May gulay. Naku. O ilan? Multiply nyo nga 16.67 by 0.4444. Pagka nag-multiply kayo ng percentage, ko-convert nyo sa decimal. O ilan yon? 7.41 po. O 7.41. O yan nyo yung dalawa. 16.67 kay P1 plus 7.41 kay P2. Ilan ang weighted average contribution margin ratio? 24.08 po. 24.08. Break-even point, ang makukuha nyo dyan ay peso amount kasi ratio ang gagamitin. Ano? So, 234,000 fixed cost divided by 24.08. Ilan ang peso sales? Ilan yung peso sales? Round off nyo. 9,700. Ay, Naku Diyos, joke paano lang ba po. yan? 234,000 ang ipang-divide nyo. Ay, maliit pa sa 100%. Ay, naku, marunong ba kayong gumamit ng percentage? Pagka pinag-divide nyo yung percentage, convert nyo sa decimal. Pag pinag-multiply nyo yung percentage, convert nyo ulit sa decimal. Ay, naku Diyos ko, mag-mathematics pa ba tayo? Ay, wala. Kaya pala ang hihina ng mga estudyante ngayon. Napakahihina sa math. No? Pag i-divide mo ang isang amount by less than 100%, ang makukuha mo is more than the amount. No? Pag minultiply mo naman siya by less than 100%, ang figure na makukuha mo ay less than the amount. O, divide yan eh. Kaya dapat, mas mataas sa 234,000 ang makukuha mo. O ilan ang break-even point sales? 971,761 po. Marami po. Kasi hindi eksakto ang inyong contribution margin ratio. I-round off nyo. O, tatama ba doon sa unang computation nyo sa number 2? Tama yan sa 972,000 ha. Kaya lang ano yung mga ginamit yung decimal. So, tandaan, pag ang hinahanap ay weighted average contribution margin in units, ang gagamitin sa sales mix ratio ay number of units sold. No. Pag ang hinahanap ay weighted average contribution margin ratio, ang gagamitin to compute the sales mix ratio is the amount of the peso sales of each unit. Naintindihan yun. Kaya sa number 1, ang sales mix ratio ay 60 to 40. 3 units of P1 for every 2 units of P2. Sa number 3 naman, the peso sales ni P1 ay 60, that is 20 times 3. The peso sales ni P2 ay 48, that is 24 times 2. Paano pag-compute ng sales mix ratio? Iyan nyo yung dalawang iyon. 60 plus 48 is 108. So, ang share ni P1, 60 over 108 ay 55.56. Ay, mali. Next, number 3. So, number 3, the manager estimates that the company can sell about 50,000 units, but the available productive capacity is only 40,000. So, ang maximum number of units that can be sold ay 40,000 lang, ha? Kasi pagka ginawang 50 yan, imaginary na lang yung 10, Walang mapuproduce na 10,000 units pa, hanggang 40 lang. So, the selling price is 50. The total variable cost is 20.
So, ang contribution margin per unit ay 30. If the total number of 40,000 units can be sold, yun yung maximum amount na pwede ibenta, the maximum amount of profit would be 40,000 times 30 contribution margin, 1,200,000 minus 900,000 fixed costs ay 300,000. No, so yun yung maximum amount of profit based on the highest number of units na pwedeng ibenta. Sa number 2 naman, magkano daw ang selling price so that the company would earn a profit ratio of at least 20%. No? So 20% of the selling price yun. So para makompute ang selling price, katulad ng ginawa natin doon sa number 3, magkano ba yung contribution margin? O hindi pa natin alam kasi wala pa nga selling price. Ano? So the maximum selling price would be 40,000 times X. X yung selling price. Ano? Minus the total fixed costs of 40,000 times 20 ay 800,000. So that is the contribution margin on the left side. And then on the right side, that would be the fixed cost of 900,000 plus 20% of 40,000 X. Ano, yung X ay ang number of, the selling price. Ang 40,000 ay number of units. So kung isi-simplify yan, 40,000 X minus 800,000 is equal to 900,000 plus 20% of 40,000 ay 8,000 X. So ililipat yung 8,000 sa kaliwa, magiging 32,000 X. Ililipat yung negative 800,000 sa kanan, magiging 1,700,000 yung kanan. So the selling price is 52.1, ay 52 ba yun? 53. 1.7 million divided by 32,000, 53.125%. Oh, mayroon ba nakatama sa number 2? Meron ba nakatama? Yes po. Meron, okay? So, pag-aralan lang yung mga computation ha. Procedural lang naman yan. Pwedeng pag-aralan. No. Okay, so the exam will be on July 14, 12 to 2. Okay? Okay, end ko na ha. At meron pa akong isang section.